lobat. Ayun, nalobat yung motor natin. Subukan natin siyang i-jump start dito. Ayun mga pre, nisod lang natin yung motor natin para maabot nung jumper cable natin. Medyo mabigat. Buksan natin tong upuan niya. Yung alisin muna natin tong cover ng battery. Ayan mga pre, tanggal na. Sabi nila ito daw yung malimit na dahilan kung bakit nalolobat yung mga NMAX version 2. Dahil daw dito sa Y-Connect. Yung iba inaalis na lang yung ganito hindi na nila ikinakabit. Pero hindi muna natin ito gagalawin ngayon. Jump start muna natin yung motor para lang start. Negative, lagay nyo lang sa negative terminal. Tapos positive. Sa positive terminal. Ayun, no? Nagawa mo siya. Alisin na natin. Medyo nakakurap-kurap pa yung ilaw, malabo. Charge pa siya, tingnan natin kung kumakarga yung baterya. Ayan, 13.8 na. 13.9. So ayun mga pre, nalobat ulit yung motor natin. After 2 days na hindi natin ginamit, na-drain ulit yung battery niya. Kaya ang gagawin natin ngayon, subukan muna nating tanggalin tong CCU niya. Kasi marami nagsasabi ito daw yung nagiging cause kung bakit na-drain yung mga battery. Hugot, dito na lang muna natin siya lalagay. Hugutin muna natin yung socket. Ngayon mga pre, check natin tong socket ng CCU nya. Kung may supply ng kuryente kahit na naka-ignition off na tayo. Ayan, naka-off. Subukan natin siyang sundutin ng tester. Sinarge ko na ulit yung battery ko. Ngayon ang reading natin ay 12.8. Maganda pa yung charge na yun, 12.8. At least hanggang 12.6. Kapag 12.2 na pababa, medyo bad battery na yun. Kailangan nyo na siyang i-charge o kaya palitan. Basta kapag naka-ignition off tayo o kahit naka-ignition on, basta hindi umaandar yung engine, dapat ang reading ng battery natin at least 12.6. Kapag 12.2 pababa, medyo bad battery na yun. Tapos kapag naman once in-start na natin yung engine natin, dapat ang reading natin at least 13.6 hanggang 14.2, 14.5, mga ganun.
Ngayon, check natin kung meron talagang voltaheng lumalabas dito sa socket ng CCU. Ito yung tester natin. Check ulit natin yung battery natin. 12.8. Ibig sabihin, good battery pa siya. Kaka-charge lang din kasi nito eh. Hindi kasi yung tester natin dito sa socket na ECU, kaya kumuha ko ng maliit na wire para masundot natin. Testing natin dito sa gitna. Ayan, meron. Battery voltage din siya. 12.8. Ibig sabihin nun mga pre, ito kahit na naka-ignition off tayo, nakapatay yung engine natin, meron siyang supply ng voltahe dito. Ibig sabihin, hot at all time siya. Meron siyang supply ng battery voltage. Sa tingin ko kaya ganun yun kasi ito kasi yung CCU niya parang GPS din kasi ito eh, yung sa Y-Connect, para siguro kahit nakapatay yung motor, ma-check mo siya dun sa Y-Connect na application. Bale, nasa sa inyo mga pre kung gagamitin nyo pa rin yung CCU o gusto nyo alisin na lang muna siya. Pero kung ginagamit nyo naman araw-araw yung motor nyo, sa tingin ko hindi naman basta-basta malulobat agad yan. Ito kasi hindi naman araw-araw ginagamit, kaya nade-drain yung battery niya. Sa ngayon, hugutin na lang muna natin to, tapos tetapang ko na lang muna. Ayun mga pre, bali isang linggo na natin siya ginagamit na hindi nakakabit yung CCU. Ayos pa naman yung battery natin. Hindi na siya ulit nalulobat. Nagcha-charge na siya ng maganda. Ayun, muntik na ako magpalit ng baterya. Buti na lang, sinubukan muna natin tanggalin yung CCU. Kung aalisin nyo yung CCU, wala naman akong nakikitang naging difference niya sa andar ng makina, sa performance ng engine. Parehas lang naman, wala namang pinagkaiba. Ayun, sa mga nalulobat yung NMAX dyan, baka gusto nyo muna subukan, tanggalin nyo muna yung CCU, tapos obserbahan nyo muna bago kayo bumili ng baterya para iwas gastos, tsaka at least kahit papaano sigurado. Sana nakatulong tong video na to. Kita-kits ulit tayo sa susunod na video.